at pakikipagtulungan ng kagawaran sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan at sa pribadong sektor sa pagsugpo ng COVID-19. Ilang linggo na rin po tayong sama-sama na nakikipaglaban sa COVID-19. At sa ating pagpupursige at patuloy na pagtutulungan, meron na po tayong nakikitang mga sinyales na nagpapatunay na hindi napunta sa wala ang ating efforts nitong mga nakaraang linggo. Katulad po ng aming mensahe nung nakaraan, ang pagtetest ay isang importanteng parte ng ating stratehiya para labanan ang pandemyang ito. Ngunit maliban dito, meron pa tayong iba pang stratehiya upang labanan ang COVID-19. Ang ating mga isolation measures o ang pagbubukod sa mga kumpirmado at mga hinihinalang kaso ng COVID-19 ay malaki rin ang naitutulong sa ating COVID-19 response, habang mas pinag-iigting natin ang ating testing capacity. Makakaasa po kayo na pinag-aaralan ng kagawaran ang lahat ng posibleng solusyon para mawakasan na natin ang pandemyang ito. Lahat po ng ating mga sakripisyo nitong nakaraang linggo ay hindi napunta sa wala. Nakikitaan na po natin ang senyales na magpa-flatten na ang ating curve. Ibig pong sabihin, dahil sa ating pagtutulungan at pagkakaisa sa mga inisyatibo ng gobyerno, nasimulan na nating pabagalin ang pagdami ng mga kumpirmadong kaso ng COVID-19 upang hindi ma-overwhelm ang ating mga ospital at ang ating health system. Hindi po ito tagumpay lamang ng kagawaran. Ito po ay tagumpay na nagmula sa inyong mga sakripisyo. Sa patuloy niyong pananatili sa loob ng inyong mga tahanan at sa pagsunod ng mga personal preventive measures, malaki po ang inyong mga naging ambag sa ating laban kontra COVID-19. Pero hindi po tayo dapat makampante. Hindi pa po tapos ang ating laban. Maliban sa pagpapalakas ng ating national testing capacity, patuloy po nating pagtutuunan ng pansin ang mga quarantine protocols, proper sanitation, physical distancing, paggamit ng PPEs tulad ng mask, at iba pang mga preventive measures. Dalawa ang ating indicator or panukatan para masabing nagpa-flatten na ang curve. Una ay ang doubling time ng mga kaso, at pangalawa ay ang doubling time ng pagkakamatay. Ang doubling time o ang panahon na aabutin para magdoble ang isang numero para sa dalawang indicators na ito ay pareho nating napapahaba na. Kung noon po ay nakikita natin na dumodoble ang mga kaso at ang bilang ng mga namamatay sa loob lamang ng 3 araw, ngayon na nakikita na natin na umaabot na po sa 7 araw bago dumoble ang ating mga numero. Ito po ang katunayan na ang ating mga ginagawa ay epektibo at dapat pa nating ipagpatuloy. Pero uulitin ko po, hindi po dapat tayo maging kampante. Kailangan pa rin nating maging maingat upang hindi masayang ang ating mga pinaghirapan nitong mga nakaraang linggo. We will encounter more uncertainty as the lockdown eases, so we must be prepared to deal with whatever results in the coming week. Mga kababayan, we must remain to be vigilant. Nakita po natin na 319 sa ating mga healthcare workers ay nakarecover na mula sa COVID-19. Ipinapakita nito ang resilience ng ating mga kababayan na pangunahing sumasalo sa epekto ng pandemyang ito. Isa sa mga halimbawa natin ng healthcare worker na nakarecover ay si Nurse JM, patient number 2636, isang program coordinator sa Center for Health Development, Central Luzon. Ang sabi niya, nung una niyang narinig ang COVID ay nakaramdam siya ng takot. Ngunit ngayong nakasurvive siya, isang blessing para sa kanya ang maranasan ang kabilang panig ng COVID infection. Huwag daw nating hayaan na ang mga pangamba ng nakaraan ay maging hadlang sa kasalukuyan nating gagawin. Nakita rin po natin ang pinakamataas na bilang ng recovery sa isang araw. Noong nakaraang araw lamang po ay nakapagtala tayo ng 101 recoveries in a single day. Dahil po sa ganitong mga numero na nakikita natin, mapagtatanto natin na kahit ito ay mapanganib, ang sakit na COVID-19 ay hindi po guaranteed na death sentence. Numbers will show that there is a higher chance that we will heal from this.
we will recover from this. Marahil po ay nabalitaan nyo na nasimulan na natin ang pagpa-flatten ng curve. Ngayon po ay makakapanayam natin si Dr. John Wong at si Dr. Annalisa Ong Lim upang mapag-usapan natin ang mga importanteng datos ukol sa resulta ng ating mga ginagawa laban sa COVID-19. Si Dr. Wong po ay isang epidemiologist at Rue Prize winner. Siya din ang presidente ng Epimetrics Incorporation. Siya rin po ay professor of Ateneo School of Medicine and Public Health at parte po ng Interagency Task Force Sub-Technical Working Group on Data Analytics Expert Group. Siya po ang nag-develop ng Provincial Classification Tool na kasalukuyang ginagamit ng IATF. Si Dr. Ong Lim naman po ay isang associate professor ng University of the Philippines, isa pong pediatrician sa UPPGH. Siya ay ang kasalukuyang presidente ng Pediatric Infectious Diseases Society of the Philippines at chief ng Infection and Tropical Disease sa PGH. Kasama po si Dr. Ana Ong Lim sa ating Technical Advisory Group. Magandang hapon po, Dr. Wong at Dr. Ana. Maraming salamat po sa pagsama sa amin ngayong hapon dito sa ating virtual presser. Good afternoon. Good afternoon, Dr. Wong. Uunahin ko na po ang pakikipanayam natin kay Dr. Wong. Doc, kahapon po tayo ay nagkaroon ng media forum at ibinilita niyo po sa amin that we are seeing indications of flattening the curve. Maaari niyo po bang ibahagi sa atin ngayon, araw na ito pong ating mga slides at pagpapaliwanag para dito sa inyong pinapaliwanag na flattening of the curve? Okay. So, if we look at our first slide, the national level graph. So, this is a graph of doubling time. No? So, as Yusek Rosette has said, doubling time is the number of days it takes for cases to double. So, for example, if you look at the lowest dotted line, that's a 30-day doubling timeline. So that means to go from 10 cases to 20 cases, it takes 30 days. So that's a very slow outbreak. Versus the dotted line, that's the highest. No? That's a 3-day doubling timeline. No? It takes only 3 days to go from 10 cases to 20 cases. So if you look at the blue line, those are our cases. No? So we started with a very fast outbreak, no? Maybe doubling every 1 to 2 days. And then when ECQ was applied, no, that's the first green square. And then when ECQ started to take effect, which was about April 1, that's the second green square, you could see that the blue line has started to curve. No? So it's lower now. No? You see the same effect with the red line, no? The mortality line. After the ECQ started to take effect, no, it went from 1 to 2 day doubling time to right now maybe 6-day doubling time. This is at the national level. If you look at the next slide, this is just for NCR and surrounding provinces. No, so we know that most of the cases, no, about 70% of the cases are in NCR, no, and the surrounding provinces. No, so you see the same flattening of the curve for the cases. But if you look at the red line, no, for deaths, for mortality, the line is even flatter. So that means most of the deaths that we have now are outside of NCR. No, we're doing very well already with inside NCR. This could be both the effect of ECQ, but also the effect of our health workers, no, our hospitals being better at managing patients. If you go to the next slide. This is Luzon, except for NCR. So as you see, the number of cases is actually smaller, no, 1,000 instead of near 10,000. No? So you see the same flattening of the curve for cases and also for death. No? In fact, for death, no, the doubling time is now more than 7 days, meaning it doubles every 7 days instead of every 3 days. If you look at the next slide, no, this is a slide for Visayas. No? So again, no, Visayas also has a
smaller outbreak than NCR. Started out very fast, 1 to 2 days, and then slowed down to almost 6 days. But lately, it has been speeding up a little, no? And this is because of the new clusters of cases that found in Cebu City, especially in the jails. No? Next slide. This is the curve for Mindanao. No? So you see that Mindanao also has a big improvement in terms of deaths. No? Doubling time is now more than 7, and for cases, it has also leveled off, except that just recently, maybe past 1 or 2 days, there's a slight uptick in cases. So DOH and the LGUs will need to go and look at what is the source of these cases. Next slide. So this is the same thing, the graphs, pero in bar chart format. So we see that at the national level, at baseline, we had the doubling time of 2.5 days. Now it has slowed down to 4.6 days. Now, so improvement of about 2 days. Now, same for NCR. Greater improvement in Luzon. Smaller improvement in Visayas, but the greatest improvement was in Mindanao. Now, when it went from 2 days, which was a fast outbreak, to now 5.3 days. An improvement of about 3 days. And finally, for mortality doubling time, the good news is that for Luzon, outside of NCR, Visayas, and Mindanao, the mortality doubling time is now 7 days or more. So, which is very, very slow doubling, in terms of deaths. And again, we also see that Mindanao has improved the most. Thank you. So, salamat po Dr. Wong sa pagkakabigay ng ganitong impormasyon sa ating mga manonood. Sana po nakuha natin yung mga importanteng sinabi ni Dr. Wong. Doc, para lang po sa mas maging understandable para sa ating mga manonood, ano po ba talaga ang ibig sabihin na fina-flatten natin ang curve? At ibig sabihin pa po nito ay natatalo na natin ang COVID-19? So when we say that we're flattening the curve, it means na every day we're getting fewer and fewer cases. So we're more successful at controlling the transmission of infection from one person to another. It also means that the number of deaths we have every day is getting fewer and fewer. So we still cannot say that we've won the battle against COVID-19 until we have a vaccine. But at least for now, temporarily, we've been able to control the outbreak and buy time for the health system to increase its capacity. Okay, so napakaganda nung sinabi ni Dr. Wong, binibigyan talaga tayo ng ganung kataas na pag-asa. Pero ang lagi pa rin nating sinasabi, huwag tayo makakampante dahil masyado pa rin naman maaga para tayo ay makapagsabi na talagang we have reached that peak and we have flattened the curve. Doc, meron po ba tayong sapat na datos para sabihin kung kailan talaga matatapos ang pandemyang ito? The pandemic will only stop when we have a vaccine. So this is actually the second wave, because the first wave was in January. After this flattening of the curve, and then when we relax ECQ, we will see another surge of cases, maybe a third wave. Pero to prevent that third wave, we have to observe all the mitigation measures, like physical distancing, hand hygiene, frequent cleaning. So that's how we delay the appearance of a third wave. Ayan, so naipaliwanag na po ni Dr. Wong. Ito pong laging tinatanong sa atin ng ating mga kababayan kung kailan matatapos ang pandemya.
So sinasabi rin ni Dr. Wong na yung pag-flatten natin ng curve, hindi po ibig sabihin ay natatapos na nito ang pandemya kung ma-flatten natin ang curve. Binibigyan lang po nito tayo ng oras para lalo pang makapaghanda, para maging angkop ang ating health system kung sakasakali po na dumating tayo sa punto na kakailanganin ng mas mataas na kapasidad. So Doc, para po sa ating last message, para po sa ating mga kababayan, ano po ba ang maipapayo natin sa kanila para po mas makatulong sila sa pag-flatten ng ating curve? So right now we're protecting each other by self-quarantining at home, no? But once PCQ is relaxed and we're able to go out, no, we have to remember that we have to protect ourselves, protect our family, and protect each other by observing in 1 meter distance, no, washing our hands frequently, observing cough etiquette, no, and doing frequent cleaning, no, whether we're in school or at work, no, and even at home, no, especially if we have family members who are seniors, no, or have high risk conditions. Ayan, no? So napaka-importante po nung mensahe ni Dr. Wong sa atin na kahit na tayo ay magkaroon na ng relaxation o mapunta tayo sa GCQ kung sakasakali sa mga darating na araw, kailangan yung ating mga measures, no, na para tayo ay maprotektahan, pati ang ating mga pamilya, ang ating komunidad, ay dapat gawin pa rin. So thank you very much po, Dr. Wong, sa lahat ng impormasyon at na naibigay po natin sa ating mga kababayan. Ngayon naman po ay dumako tayo kay Dr. Ana Ong Lim. Dr. Ana, good afternoon po. Dr. Ana? Dr. Ana? So gaya po ng nasabi natin noon, bukod sa maagang paghahanap at pagtatest sa mga kaso, ang early isolation o maagang pagbubukod ay parte rin ng ating mga strategiya para mapigilan ang pagkalat ng sakit. As of yesterday, May 5, nakaabot na tayo sa 5,436 or 42% occupied beds sa 12,929 total bed capacity ng ating mga ospital sa bansa. Para naman po sa ating mga ligtas COVID at mega ligtas COVID facilities na pinamamahalaan ng ating mga LGUs sa pagka-quarantine at pag-isolate ng mga suspected COVID-19 cases. Makikita po sa inyong mga screen na meron na po tayong 36,546 bed capacity para sa ligtas COVID facilities at 1,348 bed capacity naman para sa ating 5 megaligtas COVID facilities. Sa paghusay ng ating kapasidad sa pagtest, mas mabilis nating na-identify ang mga posibleng panganib, kaya agad nating natutugunan ang mga ito at nakikita natin ang epekto ng ating isolation measures. Lalo pa po nating pag-iigtingin ang ating isolation measures, nag-set up na po tayo ng long-term plan kung saan inilatag po natin na ang bawat lokal na health system ay kinakailangang may isang at least established temporary treatment and monitoring facility. At dapat may nakatalagang isang isolation bed kada 2,500 population. Sa ganitong paraan, masisiguro natin na sapat ang ating kapasidad na ma-isolate at magamot ang bawat mamamayang may COVID-19. Para naman po sa ating regular na update ngayong araw, makikita nyo po sa inyong screen. As of 4 p.m. today, May 6, nakapagtala na po tayo ng 320 na bagong kaso at umabot na ang kaso natin sa 10,004 cases. Sa mga ito, 179 ay mula sa National Capital Region, 98 ay galing sa Region 7, 43 ay mula sa iba't ibang lugar. Meron din po tayong 98 na bagong bilang na mga kababayan na napagtagumpayan ang laban sa COVID-19. Sa kabuuan, meron na po tayong total na 1,506 na recoveries. Kasama po sa mga naitalang nakarecover
ay ang mga pasyenteng nakakonfine, ang mga pasyenteng may mga positive mild at asymptomatic cases na nakarecover mula sa kanilang self-isolation at home quarantine. Ngunit ikinalulungkot po naming ibalita na 21 ang nadagdag sa bilang ng mga pumanaw sanhi ng COVID-19. Dahil dito, umabot na po sa 658 ang bilang ng mga nasawi. Ipinapaabot po namin ang aming taus-pusong pakikiramay sa lahat ng mga naulila. Atin pong babalikan ngayon si Dr. Ana Ong Lim para po sa ating pakikipagpanayam sa kanya. Dr. Ana, good afternoon po. Good afternoon po, sir. Good afternoon. Maraming salamat po sa inyong pagbibigay paunlak sa aming pag-iimbita sa inyo. Si Dr. Ana po ay kasama namin sa Technical Advisory Group ng Department of Health kung saan sila po ang nagbibigay ng ekspertong rekomendasyon sa Department of Health ukol sa mga bagay-bagay ukol sa COVID-19. Dr. Ana, umpisahan na po natin ang tanungan. Dr. Ana, ano po ba ang kaibahan sa presentasyon kung paano nagpapakita ang COVID-19 sa ating mga kabataan? So, ang COVID-19 sa mga bata, base sa natututunan na natin aling sa published literature, marami dito sa mga batang nahahawaan ng COVID-19 ay very mild ang sintomas. So, maaring ang kanilang nararamdaman ay konting ubo, pwedeng nilalagnat, yung iba po ay sumasakit lang ang lalamunan, o kaya may pangilan-ngilan under 10% na pagtatailang ang nakikita. So base actually dito, makikita natin na napakahirap niyang tukuyin na COVID kumpara dun sa mga karaniwang sakit na nararamdaman ng kahit sinong bata. So yan, no? So sinasabi ni Dr. Ana kung ano po yung mga usual na makikita natin kung sa bata mangyayari po ang COVID. Kaya mga nanay, kailangan lagi tayo pong alerto kapag nagkakaroon ng mga sintomas ang ating mga anak. Atin pong kaagad-agad isang guni, no? Meron po tayo ngayong mga telemedicine para sa ating mga pediatricians din na maaari nyo pong gamitin para inyong maipacheck ang inyong mga anak. Doktora, posible po ba ang tinatawag nating vertical transmission o pagkakahawa ng dinadalang sanggol ng isang buntis sa COVID-19? At posible rin po bang mahawa ang isang sanggol sa COVID-19 dahil sa breastfeeding? So magandang makatanong din yan, Yusek, kasi alam naman natin, di naman po nauubos ang mga buntis at nanganganak. So, syempre, ilang mga bagong ina, nag-aalala sila kung maaring nahawa ang kanilang mga baby. So, base din sa kaalaman natin from the published literature, parang wala pa yung definite na nagsasabi na ang baby ipinanganganak na may COVID dahil nang nagdadalang tao yung kanyang mami ay may sakit, no? So, karaniwan, yung mga naibabalita, nahawa na lang dahil pagkapanganak, syempre nailalapit po sa kanilang mga nanay and doon na po nagkakaroon ng tsansang magkahawaan. So therefore, papasok na rin tayo doon sa naitanong ni Yusek tungkol sa pagbe-breastfeed. Yun pong mga bagong panganak ngayon ng mga nanay, particularly yung pong mga may konting ubo, nagkalagnat o kahit konting sabihin na nating pananakit ng lalamunan, maganda pong parati pong naguhugas ng kamay, sila po ay dapat nakamask. Maari naman pong mag-breastfeed, no? Pero yun nga po, iingatan lang po natin na yung ating oral secretions, yun pong ating bibig, ilong, parati pong nakatakip para po hindi po natin malipatan ng mikrobyo yung ating mga babies. Ito rin naman yung ating payo sa kahit sinong may sakit, kasi alam naman natin na maraming sakit, hindi lang COVID, ay pwedeng mailipat galing po sa ating laway, sa ating pong pag-ubo o pagbahing. Ayan, no? So, mga nanay, narinig po natin si Dr. Ana. Eksperto po siya, pediatrician siya. At sinasabi niya po sa atin na hindi po, wala pa hong ganung sapat na ebidensya para masabi na naililipat sa
ating mga sanggol pag tayo ay nanganak ang sakit na COVID-19. So maaring magbigay na po ito ng kasagutan doon sa mga tanong ng mga nakaraang linggo kasi nagkaroon po tayo ng mga kaso ng mga batang kapapanganak pa lang ay mayroon na silang COVID-19. Pangalawa, napaka-importante po, ipagpatuloy ang pagpapasuso. Wala daw pong problema sa COVID-19, kailangan lang na nakamask ang nanay at kailangan naguugas ng kamay, linisin ang parte ng suso para makapagpasuso ng maayos para sa ating mga sanggol. Doktora, tungkol naman po sa pagbabakuna, ano po ba yung mga bakunang importante na matanggap ng ating mga sanggol, lalong-lalo na ngayon sa panahon ng COVID-19? So, another very important question, no, Yusek. I think dahil nga sa ating mga current na directives na tayo dapat ay namamalagi sa bahay, medyo hindi po natin gaano nabibigyan ng sapat na pansin yung pag-maintain ng ating regular schedule ng vaccination. Naintindihan ko rin naman po yung mga nanay, syempre ingat na ingat din po na magsisilabas. Ano? So, ang aking reminder lang is siguro kung nagkaroon na tayo ng konting improvement sa restrictions natin, itong pong mga bakunang nalampasan po natin ng schedule, wag po natin kakalimutan yung local health center o sa ating mga pediatricians. Kasi nabanggit ko na nga po ito minsan, hindi naman nagpahinga yung ibang mga mikrobyo dahil nagkaroon lang tayo ng COVID. So, kailangan pa rin nating tutukan yung ating proteksyon laban dito sa mga tinatawag na vaccine-preventable diseases. So, let's please remember to continue with our vaccination schedule either through coordination with our pediatricians o dun po sa pagsangguni sa akin ng mga health centers. Ako, tamang-tama po yung sinabi ni Doktora Ana, no? Napakagandang paalala sa mga nanay. Hindi daw po nagpahinga ang ibang mikrobyo. Dahil meron tayong COVID-19 ngayon, nandyan pa rin ho yung mga banta ng ibang sakit sa ating mga anak. Kaya napaka-importante po na pabakunahan pa rin ang ating mga anak laban sa mga, dito po, sa ating mga RHU, sa mga health center natin at saka sa kanilang mga doktor. Doktora Ana, meron po ba tayong maipapayo para sa ating mga magulang upang maiwasang mahawa ang kanilang anak sa COVID-19? O di kaya meron po ba talagang warning signs na dapat nating bantayan kapag bata ang pinag-uusapan ukol dito sa sakit na ito? Okay, so yung nabanggit ko yung kanina tungkol dun sa mga simptomas, siguro kung ako yung nakarinig doon, sabihin ko, paano ko naman malalaman kung ano ba talaga yung nararamdaman ng anak ko? And I know this is very challenging both for parents and also for the doctors. Kasi nga, medyo may pagka-traidor po itong sakit na to kasi katulad po siya ng ordinaryong ubot-sipon or ordinaryong trangkaso na kung dati binabaliwala natin, ngayon talagang pinagkakaingatan natin ng ating mga family members. So what I can remind our families, our parents is kung may nararamdaman po ang bata, ang pinakamagandang sinyalis po yung nakakakain ba, dumedede ba, nainom ba ng husto, masigla pa ba siya? Kasi itong mga sintomas na ito, pagka nakikita natin na malikot ang bata, masigla siya, nakakakain ng maayos, karaniwan, no, kay COVID pa siya o hindi, pwede po nating tutukan sa bahay kasi nga, alam naman natin na pag inilabas natin siya at tayo sa health facility magpunta, maaari ding dun siya mahawa. Ngayon, ang mga babantayan po natin, yung labis na katamlayan ng bata. I'm sure being a parent, alam po natin to, yung mga hindi na natural sa kilos ng bata, yung halos hindi na kumakain, hindi umiinom ng sapat, medyo mas madalas pang matulog kaysa gumising, hindi na po naglalaro. So itong mga sintomas na to, ano pa yung sakit na yan, kailangan talagang makita na sa pinakamalapit na health facility. Okay, so thank you very much, Dr. Ana. Napakadaming impormasyon ang naibigay niyo po ngayon sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa ating mga magulang, sa ating mga nanay, para sa kanilang mga anak. Gayon din po, maraming salamat po kay Dr. John Wong. Kami po ay nalulugod sa inyong oras at expertise na ibinahagi sa ating ngayong hapon. Thank you very much po. As of May 5, makikita po sa inyong screen na meron na po tayong 1,859 healthcare workers na nagkaroon ng COVID-19 sa ating bansa.
Sa bilang na ito, nakapagtala na po tayo ng 380 na healthcare workers na nakarecover mula sa COVID-19. Nitong mga nakaraang araw ay paunti na po ng paunti ang nakikita nating healthcare workers na nagpopositibo. Sa nasabing bilang, ang 1,445 ay active cases. 436 ay asymptomatic, walang simptomas, 1,000 ay mild, at 9 ay may severe or masidhing kaso ng COVID-19. Ang 300 sa mga healthcare workers ay nakarecover at ikinagagalak din po naming ibalita na kahapon ay wala tayong naitalang bagong kaso ng healthcare workers na namatay mula sa sakit na COVID-19. Ang kabuuang bilang ng deaths among healthcare workers ay nananatili sa 34. Muli, nakikiramay po kami sa mga pamilya at kaibigan ng mga yumaong bayani natin. To protect our healthcare soldiers, we have implemented a more robust campaign on infection prevention and control measures katulad ng webinars on doffing and donning of PPEs. Dahil dito, makikita niyo po sa susunod na graph ang patuloy na pagbaba ng mga bagong kaso ng COVID-19 sa ating mga healthcare workers magmula April 11. Para na po sa iba't ibang kagamitan at personal protective equipment o PPE na ating patuloy na ipinamimigay sa mga ospital at pasilidad sa bansa, makikita po natin sa ating mga screens ang kabuuang bilang at breakdown ng mga naipamigay natin kahapon. Sa ating testing capacity, sa kasalukuyan, meron na po tayong 23 licensed laboratories sa buong bansa. As of yesterday, nakapagsagawa na ang ating laboratorio ng kabuuang 138,248 tests at nakapag-test na ng 124,220 unique individuals. 12,872 or 11% sa mga ito ay positibo, samantalang 111 and 25 o 89% ay negative. Lilinawin lang po namin na ang bilang ng mga total tested individuals ay maaring mas mataas sa official number na inilalabas sapagkat ang mga numerong pong ito ay sumasailalim pa sa case verification and validation process ng DOH. Patuloy po ang ating pakikipagtulungan sa ating mga laboratorio na sumasailalim sa ating laboratory licensing process upang matulungan sila at mapabilis ang pagbibigay sa kanila ng mga lisensya at makadagdag sa ating daily testing output para maabot natin ang ating target of 30,000 tests per day by the end of May. Sa huling talaan nating kahapon, May 5, ang kagawaran ay nakatanggap ng 70 na facility requests para sa emergency hiring ng healthcare workers. Meron naman po tayong 2,980 slots na na-approve na for hiring sa 51 na health facilities. Kasama po dito ang quarantine facilities. Meron po tayong 719 na personnel ang natanggap sa 6 na ospital at quarantine facilities. Nagre-deploy na rin po tayo ng 844 nurses sa ilalim ng Nurses Deployment Program. 195 nurses sa Luzon at 649 sa Visayas at Mindanao sa mga DOH at LGU ospital na may COVID cases. Patuloy pa rin po ang panawagan natin sa ating mga frontliners. Heto po ang mga numero para sa ating priority facilities na bukas para sa ating mga bagong bayaning healthcare workers. Kayo lang po ay makipag-ugnayan sa kanila kung kayo po ay interesadong mag-apply sa ating mga ospital na ito. Sa ating patuloy na pakikipagtulungan sa iba't ibang mga local government units, nais po naming pasalamatan ang lokal na pamahalaan ng Quezon City at Las Piñas na nagbukas ng mga karagdagang testing centers na ayon sa biosafety standards ng WHO. Ang mga local government unit initiatives na ito ay malaking tulong sa detection o paghahanap ng mga kaso na bahagi ng ating overall strategy. Dahil dito, nakikita po natin na basta't sapat ang paghahanda at pagsasanay,
Makakapagtayo tayo ng testing center na ligtas at maaasahan kahit sa mga di pangkaraniwang lugar. Nais po din naming bigyan ng pagpupugay ang Quirino Memorial Medical Center dahil napaglingkuran nila ang kanilang ika-1,000 COVID suspect patient at ika-95 na COVID positive case kamakailan lang. Mabuhay po kayo. Ngayon po ay dumako po tayo sa ating media questions. Galing po kay Bons Magsambol ng Rappler. May I ask for updates regarding the quarantine facilities such as PICC, World Trade Center, and the Rizal Memorial Stadium? A report said that Rizal Memorial Stadium would be operational beginning April 6, but we haven't heard any updates on how many patients are currently staying there. The COVID-19 situation reports only stated the bed capacities for each. These quarantine facilities are operational since when, and how many patients are currently staying for each facility? As of May 5, meron po tayong 5 mega temporary treatment and monitoring facilities o yung tinatawag nating mega ligtas COVID facilities. Ang mga ito ay merong bed capacity na 1,348 beds. Ayon po sa ating datos sa kasalukuyan, meron tayong 380 na pasyente sa World Trade Center, 25 sa Las Piñas Rehabilitation Center, 74 sa Quezon Institute, at 91 sa Ultra Stadium. Nagbukas na po sila simula pa po nung nakaraang buwan. Bilang paghahanda sa pagbukas muli ng public transportation, kami po sa Kagawaran ay nagpapaalala na sundin ang health protocols natin upang maiwasan ang pagdagsa ng mga malalalang kaso ng COVID. Hanggat maaari, panatilihin po natin ang 1 meter distance habang nakapila at kapag nasa loob ng mga sasakyan. Laging tandaan ang pagsusuot ng mask habang nagko-commute at iwasan ang matagalang pakikisalamuha sa kapwa pasahero. Nais naman po naming paalalahanan ng mga operators at drivers ng mga public utility na sasakyan na huwag magpapasakay ng mga pasahero na walang suot na face mask. Kasama po sa pag-iingat na huwag mahawaan ng COVID ay ang panatilihing laging nadidisinfect ang inyong mga sasakyan at ang paglalagay ng foot baths. Ang pangkalahatang kaligtasan at kalusugan ay ang pinakamalaking konsiderasyon sa bawat desisyon ng kagawaran ng kalusugan. Kami rin ay sabik katulad nyo na makitang gumagalaw ang ating ekonomiya. Ngunit dahil ang COVID-19 ay isang unseen killer at wala pa po tayong gamot o bakuna laban dito, kinakailangan natin maging alisto at isagawa lagi ang ating mga health protocols. Maaring nagtatransition na po tayo sa new normal, ngunit ganun pa rin ang banta sa kalusugan natin. Maaring mas handa na tayo ngayon, pero kung wala pa rin tayong gamot o bakuna at hindi natin ginagawa ang mga health protocols natin, babalik tayo sa umpisa natin nung laban na ito. That being said, we are better prepared and we are confident that we can implement a response to another outbreak that is safe and effective. Let us be mindful of each other and remember that we are all working together to beat this virus. The way we choose to behave out in public in the coming weeks could save lives. Mabuhay po ang Pilipino na patuloy na lumalaban sa COVID-19. Maraming salamat po sa inyong lahat. Tandaan niyo po, together we can beat COVID-19. Ngayon po ay maaari niyo pong tunghayan ulit ang video na ginawa po ng UNFPA together with DOH para po dito sa domestic violence.